Hello katitas, magandang buhay. In this video guys ay tuturuan ko kayo kung saan nyo makikita ang confirmation ng Bureau of Quarantine after nyo magbayad sa GCASH. No, kailangan nyong makita yon, i-screenshot nyo yon kasi yun ang gagamitin nyo or yun ang ipapakita nyo dun sa office sa Bureau of Quarantine kung saang lugar man kayo. Okay guys, let's go! Hello katitas, let's start now. So ang una nyong gawin guys is hanapin nyo yung link ng BOQ kung saan kayo nag-fill up ng form, yung binigay ko sa inyo, di ba? So may naka-save dito naka-save yung link ko. Pero yung sa ano guys, yung sa inyo, yung binigay ko is andun sa description ng mga video ko. So hanapin nyo lang yon, tapos i-ano nyo lang, i-type nyo doon sa ano, sa Google Chrome, i-paste nyo doon. Or i-type nyo. Sa akin ipi-paste ko na lang kasi mayroon ako dito. Ayan yung link, 'di ba? Ayan yung link. So i-copy ko 'yan tapos i-paste ko doon sa Google Chrome. Ayan, i-paste ko doon. Or pwede niyo i-type, guys, no? So punta ako ng Google Chrome. Tapos i-paste ko dito. Ito yung first step na gagawin nyo guys, no? Okay, paste ko dito. Ayan, paste. Ayan yung link. Ayan yung link. Ayan, so i-click ko yan para mapunta ako sa website ng BOQ. Ayan. Okay, andito na ako guys. I-click ko tong select your location. So i-click ko yan. Tapos i-click ko ang Mindanao kasi taga Mindanao po ako guys. So depende sa inyo kung nasa NCR kayo, nasa Luzon kayo, nasa Visayas kayo. Ako nasa Mindanao, so i-click ko ang Mindanao. Okay, i-click ko ang Mindanao. Ayan, good news, tatlo na pala. Under sa Mindanao guys, may Davao na. No, mayroon ng Davao, mayroon Cagayan de Oro at Zamboanga. Before, dalawa lang, Davao lang at saka Cagayan de Oro. So, bago lang nila nilagay itong Zamboanga, parang kagabi lang. Kasi nung ako kagabi, wala pa to eh. So, mayroon na, tatlo na, good news. So, sa mga taga Zamboanga dyan, congrats, mayroon ng BOQ dyan sa Zamboanga. Okay, so ang pipiliin ko guys, itong Davao, no, kasi Davao yung ginamit ko. Itong Davao yung ginamit ko. Ayan, click ko yan, Davao. Tapos tingnan natin, processing request. Tapos dito guys, nakikita nyo, diba, before kiniklik nyo ang book an appointment, dito guys, ang i-click nyo is ang view my appointment status. Nababasa nyo yan. I have booked and paid my appointment and just wanted to confirm my appointment status. Diba, yan, basa nyo yan. Okay, i-click natin yan. Tapos pag click nyo sa kanya, naalala nyo yung reference number nyo, yung generate natin doon sa website ng BOQ. Okay, yun ang ilagay nyo dito sa reference box, reference number. Yun ang ilagay natin. Okay, sa akin, ito sa akin, ayan yung ko, reference number, tapos yung birth date, nyo lang, pilapan nyo to, ayan, at saka ayan, no, pilapan nyo yan. Okay, i-click nyo lang to guys, ayan, click nyo lang yan. Then make it sure nga correct guys para magkatugma at para ma-open mo siya. Okay, 1981. I'm looking for the 1981.
Ayan. Tapos, i-click mo ang submit. Click mo ang submit. Okay. Ngayon, ang sabi niya dito, oops. Ito, oops, sorry, we cannot find this reference number. Saglit, wait. This reference, sabi dito tayo sa baba. Dito. The reference number that you submitted is not existing in our database. Please try again. Diba, sorry, we cannot find this reference number. Kasi guys, tapos na ako. So, na-delete na ako sa database nila. Tapos na ako, nakuha ko na yung yellow card ko. So, kaya yun. Hindi na, nawala na sa database nila, nawala na sa system nila. Kaya guys, kayo yun lang po ang gawin nyo, no? After you submit, ito ang makikita nyo guys. Tingnan natin. Ilalagay ko dito guys, kung ano yung makikita nyo after nyo masubmit yun. Okay guys, thank you for watching. Kung may mga katanungan po kayo guys, just comment down below under this video para masagot ko kayo guys. Okay, thank you and God bless. Guys, ngayon ipapakita ko sa inyo yung yellow card ko. So ito yung nakuha ko sa BOQ. Kaya hindi na nag-offer yung reference number ko doon nung chinek natin yung website nila, 'di ba? Sabi doon, sorry, wala na daw sa database nila yung reference number ko, di daw nila makita. Kasi tapos na ako, no? Okay na ako. So ngayon guys, ipapakita ko sa inyo yung mismong binigay ng BOQ sa akin na confirmation para magkaroon kayo ng idea. Okay guys, doon lahat nakalagay yung schedule mo at saka yung address ng BOQ na pupuntahan mo. Okay, ito guys yung sa akin. Ayan po. Ang ipakita nyo doon sa sa BOQ office guys. Tapos wag niyong kalimutan ang vaccine card nyo. Okay, na may na may yung dry cell ng LGU nyo at saka yung QR code, no? Napaka-importante kasi hahanapin nila ang nyo, ang vaccine card nyo. Okay, hindi nyo kalimutan guys. God bless.